Mdrrmo personnel ng Ilang Bayan sa Pangasinan, Sinanay sa Water and Search Rescue. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Mas pinaigting ang kahandaan sa pagtugon sa mga sakunang may kinalaman sa tubig matapos magsagawa ng Water Search and Rescue o WASAR training ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Lumahok sa 5 araw na pagsasanay ang mga personnel ng Mdrrmo mula sa mga bayan ng Kalasyaw at San Nicolas kung saan sumailalim sila sa serye ng lecture at aktual na drills upang mapalawak ang kanilang kakayahan sa water rescue operations. Kabilang sa mga tinalakay at isinagawang aktibidad ang basic water safety at life support, swimming exercises, tamang knot tying techniques, boat handling at maneuvering, rubber boat carries at iba't ibang recovery techniques na mahalaga sa mabilis at ligtas na pagsagip ng mga biktima. Ayon sa tanggapan, layunin ng pagsasanay na higit pang palakasin ng kanda ng mga lokal na pamahalaan lalo na sa papalapit na panahon ng tag-ulan at sa banta ng pagbaha sa lalawigan ng Pangasinan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ako si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!